Hindi ko pinapansin, iba't ibang bansa. Pero nakita kanina ba? Ay, nabira mo ba kami? Oo. Ay, nata sa'yo. Pakot yan. Kinino? Kinino? Nagaro ka na ganyan? Wala ako. Chill lang. Light lang. Kasi napunit yung Alam, sino partner? Si Vernon sila. ulit yung naked kanino. Sila ni Vernon. Pili ka na. Pero Hindi. Ulit lang naman din. magawa na lang yun eh. Sabi na lilito na. Kaya ano. Gus! Tama na nga eh. Sino kalaro sila? Sila muna ako. Hindi. Kami mo na. Pag-art. Balik-bagay na agad. Ayan. Isa ko na. Isinan na agad. Ako mamaya. Isa pa sa inyo tatlo. Sila. Okay, kumakabit. Ha? Sige mo naman.
Pwesto ko muna.